Yan, hello guys. Pupunta pala kami ngayon sa puno ng marang at saka puno ng bayabas. Pero yung puno ng marang, ang daming lapinig. Ewan ko ano sa Tagalog nun, basta lapinig, yung masakit, mga gat. Ayan, tingnan niyo si mama. Attire ni mama sa pakikipaglaban ng lapinig. Abuton sa Tagalog, basta lapinig. Kanang sakit mamaak. Dito na kami sa puno ng marang at saka bayabas. Bago kami makakuha ng marang, kailangan muna naming makipaglaban sa lapinig. Ang dami, merong bunga-bunga. Yung bunga ng marang. Dito lang yan sa malapit sa bahay namin. Ito ay lupa pa ng side ng aking father's side. Ito yung puno ng bayabas. Yung sa likod ay puno ng marang. Ito yung abot lang ni mama ng marang. Hinog na. Oo, oo. Wow. Wala tilaw eh. Gamay day unog. Naka-helmet pero way motor. Mauning siyang sanga na halos sangyad na sa lupa. O, tanawa o. Mananang siyang sanga na sangkot na sa lupa. Kana siya o. Naa siya ay pinakabuok bunga. Kana siya o. Marang. Wow. Naapa. Naapa. Wow. Naapa o. Padaghan niya o. Naapa siya. Dagmay kalamang. Hilaw pa. Kana o. Wow. Dali na lang niya siya kawaton. Dali na kanjid kawaton ini o. Ang dami pang bunga sa taas. Maunis siyang lapinig. Kana siya ang lapinig. Paburi. Yan di gani. Maunang nakahilmit si mama. Kay iya kuan sunugon ang lapinig. Kana siya sa puno ng marang. Ito dahil gani bunga. Na dito paburi. Yan di gani. Maunang nakahilmit si mama. Kay iya kuan sunugon ang lapinig. Kana siya sa puno ng marang. Ito dahil gani bunga. Naghanda na sila para sunugin yung insekto na masakit mga gat. Ayan o. Susunugin nila yan. Yan. Sisirain nila yung bahay ng lapinig. Pantay tayo. Jin. Ay. Ayan, hindi pa nila tapos sunugin ni mama at saka ni papa yung insekto. Pero nakakuha na ako ng bayabas. Tsaka uwi na ako ng bahay dahil magpe-prepare na ako ng para lunch. Hinayaan ko na lang si mama at saka si papa ang magsunog at pumatay sa mga insekto. Ayan, thanks for watching. Bye!